Alright mga brad, kamusta po kayo lahat mga brad? Shout out po sa mga lahat ng mga nanonood ngayon. Welcome po ulit sa ating channel, PAPBRADWORX. So kung nakikita niyo po mga brad, nandito lang tayo sa bahay, wala tayo sa shop. At yun mga brad, pasensya na po at hindi po tayo nakapag-upload. Matagal po tayong hindi nakapag-upload mga brad. Gawa po kasi ng naging busy po tayo ng mga nakarang taon. Tagal lang po yung next episode, next upload natin. So, hayaan niyo po at babawi na lang po tayo mga brad na makapag-upload po tayo palagi ng mga restoration at saka motovlog. So, ito po lang ngayon mga brad, yung episode na ito ay ito po lang yung part 3 ng Rusi KR125 Restoration. Ito po yung episode 3. Super late upload na po ito mga brad. At ito na po yun mga brad. So, sana po panoorin nyo. Alright.
Alright mga brad, so yan po yung part 3 ng ating Rusi KR125 Restoration. So sana po nagustuhan nyo yung mga brad, yung pintura natin ng mga fairings at saka silver parts. So hanggang dito na lang muna mga brad yung video natin at see you sa part 4. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo mga brad at i-hit na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin sa ating mga next vlog. So yun naman na mga brad, see you sa next vlog. Alright.